Kumusta po kayo? Nandito po tayo ngayon para magluto ng Lucban Longanisa or should we call it Lucban Langonisa. Po ay si Florita Istamatalaki or Forlitz Enal Istamatalaki, tubong Lucbanin. Lucban, Quezon po, kung hindi nyo alam ay nasa timog kanlurang bahagi ng Manila. So ang tawag dito Lucban, Quezon, kilala ito sa pahiyas, kiping, Langonisa, pansit habhab at iba pa. Ang mga Lucbanin na katulad ko ay isang masayahin. Mga Lucbanin po ay bayan ng magaganda. Masayahin, mga bilyaka, at mga ambisyosa. Ang longganisa pong ito ay tunay na lutong bahay. Welcome to this corner of Forlitz Sky. This is gonna be our cooking with Lucbanin. Sa unang episode ng vlog na ito, ang ating pong lulutuin ay Langonisang Lucban. Ito po ay naisipan kong gawin dahil halala ko nang lumalaki ako sa Lucban. The Saturday, wala kaming pasok sa school. So, ang hinihiling ko sa aking nanay ay, "Nanay, magluto ka naman ng longganisang Lucban." Ngayong nandito na kami sa California ay wala akong makita ng longganisang Lucban. So, sinubukan kong gawin ang longganisang Lucban. At ito ang resulta. So, ipapakita ko po sa inyo lahat kung paano ko ginawa ang longganisang Lucban. Heto na ang mga sahog, 4 na pounds na karneng baboy na merong 30% na taba. Gayatin ito sa maliliit na cubes. 1 tasang bawang, balatan ito at dikdikin. 1 tasang oregano, mas masarap kung sariwa ang gagamitin. 4 na parte ng tasa na paprika. 4 na kutsaritang asin at 8 kutsaritang paminta. Ihanda na para pagsamasamahin ito. Ilagay ang lahat ng sahog sa isang container. At haluing mabuti para makamtan ang tamang balanse ng lasa. Siyempre, kailangan ng casing para maging longganisa. Natural casing ang ginamit ko at binili ko ito sa Amazon. Hugasang mabuti. Ibabad sa tubig ng 15 minuto. At banlawang mabuti ang loob ng casing, katulad ng nakikita nyo dito. At banlawang muli. Ihanda na mga kagamitan para maging longganisa. Ang gunting at ang imbudo. Dahil wala akong makuha, nang gawa ako ng sariling imbudo galing sa bottled water. Siyempre, ang casing at ang pinagalo-halong sahog. Ipasok ang imbudo sa bukana ng casing at punuin ang imbudo at itulak paloob ng casing. 1 puno ng imbudo ay katumbas ng 1 longganisa. Itali ang tigkabilang dulo at gupitin ang sobra nito. Matapos hugasan sa dumadaloy na tubig ay patuyuin, iripake, ang iba ilagay sa freezer, ipamigay sa pamilya at ang sobra ay lutuin natin ngayon. Handa na tayong magluto ng longganisa ngayon. Ngayon, nandito ang aking 6 na longganisa. Ang kakailanganin mong gawin muna ay tutusukin mo. Tusukin mo ng tinidor. Dito ang kawali. Pipirito ko na. Ibubukas mo muna yung kawali. Lagyan natin ng tubig kasi ang longganisa niluluto yan sa tubig muna. Tapos lutuin sa tubig, sasangkotsahin. So, kumuha ng tinidor at tusukin. Isa. Sabado ngayon,
madaling araw as makikita ninyo. Mag-aalmusal na kami maya-maya. 2 tasang tubig. Ang longganisa po ay masarap ang amoy. Pag medyo kumukulo na ng kaunti, natin ilalagay ang longganisa. Meron akong 6 na pirasong longganisa. Okay. Kailangan na pong baligtarin ang ating longganisa. Okay. Parang sa una, nilalaga muna siya. Kung siya nilagyan ng butas, siya magtitilamsik. Sakit yun na ba? Let them cook for now. Eto na po siya. Natuyo na ang tubig. So, kailangan nating baligtarin. Ayan po, nabaligtad na natin. Kailangan kong biakin sa gitna para masigurado kung luto ang loob. Ayan, tapos na siya. Eto na po ang resulta niya. Ang sarap. Yum, yum, yum. So, alisin na natin, tanggalin sa kawali at ilagay muna dito. Langonisang Lucban. Lagyan ng sausawan na suka at isang pirasong siling labuyo at durugin ito. At lagyan ng kaunting asin. Ito ang longganisa Lucban. Pero syempre, hindi masarap yan kung walang kahalong kanin. Pagkatapos namin lutuin ng langonisa, isasangag naman namin ang kanin sa pinagprituhan ng longganisa. Tapos may kasama siyang kape. Ang sarap na breakfast. Yun ang naalala ko nung ako'y maliit pa. Ito na po ang kanin. This kanin is, ang tawag namin ay bahaw. So ito lulutuin ko at isasangag ko doon sa pinagprituhan ng longganisa. Kailangan ko muna ng bawang, so magpipit-pit ako ng bawang. Ilagay ang bawang sa mainit na mantika. Igisa muna ito at ilagay ang bahaw. At durugin ang buo-buo. Ang sarap, nangangamoy ang buong bahay. May kulay siya dahil yun yung kulay ng paprika na galing sa longganisa. At ilagay na ang sinangag sa pinggan para kainin. Ito na ang sinangag para sa kaulam ng longganisa. Ihanda ang kape para makumpleto ang almusal. Yummy! Yummy! Coffee is good in the morning. Lalo na kasama ang longganisa Lucban at sinangag. Let's dig into it. Look at that. Life is good. Kain po tayo. And that's it for today. Ito po si Forlitz Tamatalaki. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking pagluluto at samahan niyo po uli ako sa another putahe ng mga Lucbanin. Sa susunod po ulit na pagluluto ng lutong Lucbanin dito po sa Forlitz Sky. Hanggang dito na lang po at mabuhay kayong lahat. Be safe, be strong, and be positive. Thanks for watching. See you on my next video. Bye-bye. Thank you.